Mga idol at kabayan, itodo na natin ito. Meron akong tatlong good news na gustong ibahagi sa inyo. Pero bago yan, umupo lang kayo at mag-relax. Dahil sa vlog na ito, ang US Navy ay may pamaskong handog para sa ating Philippine Army. Huwag skip ang video, mabilis lang ito, promise. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming YouTube channel. I-hit ang notification bell para kayo ay ma-notify sa mga bago naming mga video uploads. Maraming salamat! Kamakailan lamang dumating sa bansa ang US Navy at nakipagdialogo sa ating Philippine Army. Sa Fort Bonifacio, Manila, patuloy ang Philippine Army at Navy ng Estados Unidos na palakasin ng dalawang puwersa ang bilateral sa isang courtesy call na ginanap noong ika-13 ng Disyembre 2019. Ang commander ng Army Support Command na si Major General Byron H. Kalimag ay tinanggap sa ngalan ng Army Commanding General ang mga delegado ng Navy International Program Office o NIPO na pinamumunuan ng director nito na si Rear Admiral Francis D. Morley. Ang kooperasyon ng NIPO at Philippine Army ay nakatuon sa pagpapahusay ng mga kakayahan sa digmaan ng mga puwersang Pilipino, partikular na sugpuin ang terorismo sa pamamagitan ng karagdagang kagamitan at pagsasanay. Ang pangako ay susuportahan din ang Army's International Defense at Security Engagement bilang bahagi ng Commands and Defense Mission. Ito ang good news number 1, makinig. Ang ilan sa mga kagamitan na natanggap ng Army sa pamamagitan ng NIPO ay kasama ang mga unmanned aircraft system, night vision devices, at communication equipment. Ito ang good news number 2. At bago matapos ang taon, makakakuha rin ang Philippine Army ng small arms weapons, ammunition, individual first aid kits, at night vision devices. Pati na rin ang mga pagsasanay sa hinaharap sa paggamit ng mga bagong kagamitan. Mga idol at kabayan, ayos! May mga karagdagang kagamitan na naman ang ating Philippine Army. Isa itong malaking tulong para maging maayos at magamit nila ito laban sa mga terorista at mapanatili ang kapayapaan sa bansa. Kayo, ano sa tingin nyo? Ayos ba? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Kinilala din ni Morley ang pag-activate ng Army Aviation Regiment bilang isang diskarte sa estratehiya laban sa mga banta na dulot ng terorismo. Akala nyo tapos na ang good news? Meron pa! Ito ang good news number 3. Sa kabilang dako, ipinahayag ni Major General Kalimag ang kanyang pasasalamat at iminungkahi ang plano ng pagsasagawa ng isang joint visual inspection para sa TC-12 Beechcraft at Whiskey Helicopter sa taong 2020. Ang ibig sabihin nito na ang Philippine Army ay nagbabalak na bumili ng TC-12 Beechcraft at Whiskey Helicopter sa Estados Unidos. Wow naman! Ito ang mga kaunting detalye ng TC-12 Beechcraft. Ang TC-12 Beechcraft ay isang serye ng twin-engine turboprop sasakyang panghimpapawid. Ang mga variant ng C-12 ay ginagamit ng United States Air Force, United States Army, United States Navy, at United States Marine Corps. Ang mga sasakyang panghimpapawid na ito ay ginagamit para sa iba't ibang mga tungkulin, kabilang ang suporta sa embahada, paglisan ng medikal, pati na rin ang mga pasahero at light cargo transport. Ang papel nito ay bilang isang military utility aircraft, ginawa ng Beechcraft Company, ipinakilala noong taong 1974. Status nito sa kasalukuyan ay aktibo pa rin. Ito ay nagkakahalaga ng halos 6 million US dollar o katumbas ng halos 300 million peso bawat isa. Good news number 4, ang tungkol naman sa Whiskey Helicopter. Bagamat hindi ito idinitalye, alam ko na matutuwa kayong lahat. Sabi nga nila, save the best for last. Atin itong sinaliksik at napag-alaman na ang AKA Whiskey Helicopter ay isa palang AH-1W Super Cobra Helicopter. Woohoo! Oh, tuwang-tuwa kayo, relax lang. Ayon sa ating video source na pinamagatang Final Flight of the Whiskey, dito isinalaysay ng ilang Marines kung gaano kahalaga at epektibo ang Whiskey o Cobra Helicopter. Unang paglipad nito noong taong 1987 at na-decommission ito noong 2012 at halos 25 years itong nanilbihan sa US Marines. Sa ngayon wala pang ipinahayag ang Philippine Army kung ilang TC-12 Beechcraft at AH-1W Super Cobra aka Whiskey Helicopter ang balak bilhin. Ang mahalaga, ito ay nagpapakita na ang Philippine Army at US Navy ay nagkakaisa para itaguyod ang modernization ng ating bansa. Sa mga gustong malaman ang mga detalye ng AH-1W Super Cobra Helicopter, ilalagay ko ang link pagkatapos ng video na ito. Dahil malakas kayo sa akin, panoorin nyo ang video ng Final Flight of the Whiskey para mas lalo nyong maintindihan ang ibig kong sabihin. It was a milestone for HMLA 267 and it was our last flight of a Whiskey Cobra. So 25 years of flying whiskeys. We got our first one in 1987.
So 25 years later, we're finally out of the whiskey business. Whiskey was a big part of HMLA history. It saw action in Iraq, Afghanistan, and now we're moving on to a bigger and better aircraft. I am really sad to see the whiskey go. It's got the coolest sounding rotor blades on Earth, and I'll miss that, but time goes on. For me, this is the end of an era, and that probably the last time I'm going to fly a whiskey. For the rest of the pilots in the squadron, the younger guys, the majority of them are right now in the process of converting over to the Zulu. Yeah, that whiskey platform has been going strong here, obviously, for 25 years, and it's still in service overseas. Still actively engaged in the fight in OEF. Still doing great things. It's bittersweet, you know. We watched the whiskey fly away. It's not the last flight for the whiskey; it's just the last flight for the whiskey here. But somebody has to be first, and we're embracing that. The whiskey flies away today. It was our last one, so the beginning of a new era. Pretty easy mark on the tape of time. I mean, a great helicopter that's had a great history in the Marine Corps. I think when the guys on the ground see a whiskey coming overhead, they know they're going to get some very good support. And I think the whiskey has just been a success story for 25 plus years. Mga idol at kabayan, sa mga nawawalan ng pag-asa sa bansang Amerika, sila ay nagpapahiwatig at naririnig na nila ang ating mga boses. Para sa aking opinyon, dapat kumilos ang Amerika na palakasin ang Pilipinas para maproteksyonan natin ang ating interes sa mga teritoryo na inaagaw ng karatig bansa. Hanggang sa muli, ang inyong tagapaglingkod, Good News Philippines. Mabuhay ang Philippine Army at US Navy, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas. Ako ay isang Pilipino na katulad nyo na may malasakit sa ating bayan. Pero paalala lang mga idol at kabayan na ang digmaan ay hindi solusyon para makamit ang kapayapaan. Philippine Modernization Program Horizon 2. Salamat! Suportahan natin magkaisa para sa bayan.